Hi guys, I'm Concepcion of tellemaywhy.com and welcome back to my channel. And for today's video guys, we are going to do another Shopee haul. So actually guys, ito na yung pinaka-excited ako na Shopee haul kasi ito yung ating home decor and kitchen items plus some clothing and accessories na Shopee haul. All of the items that I'll be showing you guys, I'll be linking it down below sa ating description box. So without further ado, simulan na natin kasi madami-dami ito, bes. Baka abutin tayo ng 1 hour. So first of all is this cute, parang lalagyanan ng milk. Ang cute niya guys, so parang dual or double purpose siya for me. Kasi parang feeling ko po cute siya na pang room decor kung hindi nyo ginagamit. And then cute din siya pang picture-picture. Like lagyan nyo siya ng milk tapos tabihan nyo ng inyong milk tea, ganyan. Picture perfect na siya. Speaking of milk tea, meron din tayo mga lalagyanan ng ating mga milk tea, coffee, hot or cold beverages guys. Pwedeng-pwede for these glasses. So, actually, bumili ako ng 3 variants nitong ating double-walled glasses. Ayan. So, meron tayong parang pang espresso shot. Tapos, parang halimbawa, gusto nyo kape or like tea sa umaga, hot, ganyan. Pwede naman iced. And yung ating parang normal glass, halimbawa, gusto mo mas madaming milk tea, ganun. And of course, para mas masarap ang inyong mga milk tea at mga iced coffee, bumili ako ng mga cute na ice trays. Yes, ang ganda ng mga pag-transition natin, oh, connected sila. Okay, so first of all, meron tayo ditong 4 ice cubes, na hindi ice cubes, ice spheres. Ayan, so ang cute ng dating nito guys, parang feeling ko nasa mga Korean cafe. Lagi kasi ako ngayon nanonood ng mga Korean cafe videos. And also, bumili ako ng parang one piece na ganito. To be honest, nasad ako nung nakita ko to. I thought that it would be bigger. Like, isip ko like, mas malaki pa talaga siya. Yung parang pang whiskey talaga. So, ito guys, kasi yung ginagamit pag, halimbawa, gusto ninyo, hindi masyado lumabnaw kagad yung inyong mga drinks. Ayan. So, parang ang lakas niya makasosi. Of course, guys, tatanggalin nyo yung ice dito sa lalagyanan na. Huwag nyo ilalagay ng ganyan, tapos iinom na kayo. And then, medyo related din sa ating mga ice, lalagyan ko siya nitong mga dried flowers. So, actually, guys, flower tea, itong mga ito. Ayan, so super excited na din ako tikman to and gamitin sa aking mga Instagram photos. Again, edible sila guys. Like, imagine niyo yung ice niyo may mga flower, super #aesthetic, Instagrammable. Next are these super aesthetic vials. Kaso parang hindi na din sila vials, bottles na sila. Ang ganda nito guys kasi parang kakaiba yung dating ng kanyang bottle and cork mismo. So, hindi siya yung parang rough na rectangular lang na cork. Parang may konting arte siya with the curves. Ayan, so ang cute and sexy ng dating. And I'm planning to put my dried flower tea inside of them para when I'm not using them, naka-display lang siya sa aking counter. Next one is this set na plate and bowl. Oh my gosh, guys. Feeling ko super tita ng purchase na to. Kaso, like a cute and cool tita. Ayan, so meron tayong pastel pink na plato set. Kaso, oh my gosh, ewan ko, sobrang gigil ako. Ang tagal ko nang naghahanap ng ganitong style ng plato. Yung flat, tapos parang may edges na ganyan. Tapos, dapat nga ito lang yung bibilihin ko. Kaso parang may something na kulang. Kaya, sige na nga, bumili din ako ng bowl para mas aesthetic tingnan yung ating mga flat lay with our food. And to add to the aesthetic, bumili din ako ng rose gold set ng mga spoon, fork, knife, and chopsticks. Ayan, so, super important sa akin guys na may kasama siyang chopstick as a Korean foodie lover. Next is this rattan mat. To be honest guys, medyo dismaya ako dito sa purchase na to kasi I thought that it
it would be bigger na makakasya niya yung plato ko. Kaso yeah, parang cute lang siya for the mugs or yung mga glasses ninyo. Speaking of mugs, meron pa pala akong hindi napapakita sa ating mga mugs. Okay, so it's another double-walled mug. Ang difference niya naman is, ang cute niya, pag nilagyan nyo na siya ng water, or like, sige, gawin natin kape or tea, magpo-form siya ng heart. Okay, so, dahil heart, bumili ako ng 2 pieces kasi parang ang sad kung isa lang para may kamachi yung ating mga hearts. And I also bought these cute copper mugs. Lagi rin siya dito sa aking set of rose gold spoon and forks. As in, guys, ang ganda ng quality niya. Naalala ko yung Moonshine Restaurant dito. And then last for our mugs is this cutie. Ayan, so ang cute lang ng design niya, guys. Parang ang aesthetic talaga. Parang, ewan ko, ako kasi nagko-collect talaga ako ng mga mugs. And feeling ko pag cute yung mga iniinuman ko, parang mas masarap inumin. Next is this super cute hot pot. Ayan, so pwede kayo maglagay dito ng kandila. And ang naalala kasi namin dito yung mga nasa restaurants, mga Thai restaurants. So pwede tayo maglagay ng soup sa ating table and it will stay warm with the heat of the candles. By the way guys, meron na bibili mga specialty candles parang yung sa mga Thai restaurants na mas mainit talaga yung buga. And then we also bought these parang yung mga extra rice pag nasa mga Korean samgyeopsal restaurants ka. And then, binilan ko ng regalo yung sister ko since mahilig siya mag-baking. Cute ang color niya, baby pink. Ayan, so ilalagay mo lang dito yung confectionery sugar ninyo. And then, you just push dito yung kanyang tap. And then, magfo-flow na dyan ng maganda. Sugar baby. Okay, next, itong ating oil sprayer. So, baka nagtataka kayo, ano ba to? Lalagyanan lang naman yan ng oil. Kaso no, ito supposedly yung kanyang masispray para hindi nyo na kailangan bumili ng mga cooking spray para sa pag-bake ninyo doon sa inyong pans, okay? Or sa inyong mga baking trays. Ayan, so magsispray na lang kayo ng oil. So, mamaya susubukan namin siya. Ang comment ko lang dito is, hindi siya true to life yung kanyang color compared dun sa picture niya. So, dapat mas dating siya rose gold. Kaso, yeah, yung actual color niya in real life is parang orangey na halos. And then, another kitchen organizer hack. Ayan, so ipapatong nyo lang to sa inyong frying pan. And then, pwede nyo ilagay dito yung mga pagkain para tumulo pa yung mga oils from your food, diba? Para less oil yung makain natin. And I also bought my sister this silicone baking mat, okay? Ayan, para pag gumagawa siya ng kanyang pizza dough, mga bread dough niya, hindi na dumikit-dikit sa surface ng table, no? Mas madaling mag-knead ng dough and may mga measuring tools pa siya. Ito may ruler and kanyang size ng mga pizza bread. Then, also adding to our aesthetic is this glass straw set. Meron siyang 3 glass straws. One for your boba milk tea. One na mas manipis na may bend. And then, one na manipis na straight lang. And then, it comes with 2 cleaner spoolies. Then, yung kanyang hanky para ma-wipe mo halimbawa na sa labas ka. And I also like the clear case, no? Para portable talaga siya. And then, I also bought this medicine organizer. Ayan. So, ngayon since COVID, ano, kailangan talaga uminom tayo ng ating mga vitamins. And, wala lang. Feeling ko pag kinukuha ko yung mga vitamins ko from these organizers, parang mas ganado akong uminom. Ayan. So, you just press the middle para mag-switch siya, no? Into the next day. Okay, so dapat ipapakita ko pa tong mga makeup items natin. Kaso I also made a separate Shopee makeup haul and I tested them out para makita ninyo kung ano ba yung mga worth it. Ayan, so I hope you guys
Also, watch our clothing Shopee haul videos. If you guys enjoyed this video, please give it a big thumbs up. And if you guys still haven't yet, please click that red button down below, hit subscribe and that bell notification. Check out my website, tellemaywhy.com. Instagram, Twitter, Facebook, and TikTok are all under the usernames tellemaywhy. And I'll see you guys again next time. Bye! Tell me why ain't nothing but a heartbreak. Tell me why.